Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit sa sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick.
Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako. Kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang. Jack and Poy. Okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakutin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talagang 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy.
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files.
kompanyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay Nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa Bunga Buluan. It's already 9:01 p.m. na po mga kabisyo. And a happy blessed Wednesday mga kabisyo. And a happy first Wednesday para sa ating lahat mga kabisyo. Mga kabisyo, alam naman natin na napakataas na po ng gasolina, kerosene at diesel. Grabe kabisyo yung biglang taas at problemado po ang lahat ng mga driver natin ngayon, di ba? Pampubliko, private man yan, di ba? Napakasakit ng ulo natin pare-parehas mga kabisyo. Kaya swerte yung mga naka-EV, yung naka-full EV mga kabisyo. Congrats sa inyo dahil wala kayong masyadong isipin kundi mag-charge lang ng inyong mga sasakyan. Pero kaming mga driver ng gasolina, ng diesel, ang taas ngayon. Sobrang sakit sa ulo. Pero ganun pa man, don't worry mga kabisyo dahil kasama nyo po ang 90.7 Love Radio at ang ACS Pride Detergent para mamigay ng 1,500 pesos sa inyo mga kabisyo. Dahil alam naman po namin na mahirap talaga magbiyahe kung marami kang problema kabisyo, lalo na po sa pagtaas ng ating gasolina at diesel. So ngayon mga kabisyo, kahit papaano makamenos o makatulong man lang po ang binibigay namin sa Love Knows No Boundaries. Handog po yan ng ACS Pride Detergent. So ano pang hinihintay natin mga kabisyo? Kilalanin na po natin na mabibigyan natin ngayong gabi na to ng 1,500 pesos sa Love Knows No Boundaries. Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na!
Ang maswerte pong mag-uwi ng 1,500 pesos ngayong gabi na to. Lakasan nyo na po ang radyo ninyo kung alam nyo pong naka-register kayo ngayon sa Love Knows No Boundaries. Ang plate number niya po is DBF6854. At pangalan niya po is Ricky Arcega. Isa po siyang joyride car. Ulitin ko po, may plate number na DBF6854, isang joyride car at nagngangalang Ricky Arcega. Ayan po, congratulations po. Ikaw po ang lucky winner namin ngayong March 4, 2026, Wednesday. At syempre, gusto ko rin pong batiin ang mga lucky winner po ni Tanya Chinita kanina, si Mario Sarmento na isang GSM driver na may plate number na NIC 3209. Congratulations po sa inyo. At syempre, ang ating OPA sa radyo na si Kim Chino, may lucky winner din po na si Mario Kalika, isang Grab driver na may plate number na NHM 6751. Congratulations po sa inyo mga kabisyo. Muli, kung hindi pa po kayo nakakapag-register ng Love Knows No Boundaries, mag-register na po kayo mga kabisyo dahil namimigay po kami ng 1,500 pesos araw-araw. Mga kabisyo, kada po isang programa ay namimigay po kami ng 1,500 pesos. Handog po yan ng ACS Pride Detergent. Kaya mga kabisyo, ano pang hinihintay ninyo? Punta lang po kayo sa MBC Building at hanapin nyo lang po ang aming mga PSG. Yes, Poging Security Guard. Yan. At kapag natanong nyo na po sa kanila, saan po dapat magpalista ng Love Knows No Boundaries, ibibigay po nila yung form ng registration form. So, i-chance ka na makabisyo. Malay mo, may isang araw, isang gabi, isang umaga, pangalan nyo na po tinatawag namin dito sa Love Knows No Boundaries na mag-uuwi ng 1,500 pesos. Handog po ng ACS Pride Detergent. Mga kabisyo, mamaya po sa aking pagbabalik, babasahin na naman po natin ang kwento ng ating letter sender sa ating programang Secret Files. Dito lamang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic kabisyo. Handog ko pong awitin sa inyo is a beautiful song by Nina, Don't Say Goodbye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya, naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay...
Adam's apple. Dude, nandito na. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Kuya Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay Hopya, may-ari. baboy. Hopya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinam na. ating titikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Oh. Sa camera. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam, Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bitae. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Oh! Panghimakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod
susunod na salita ay Lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa Lagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. O kaya o tibok ng puso. Ang kasagot... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ipon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchinoimnida. Hoy! Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na nanuhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh!
Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Ako, natatakot ako. Gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae. Iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files.
Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio at ang oras natin sa buong kapuluan is already 9:25 PM na po mga kabisyo. At ito po ang ating programang Secret Files. Mga kabisyo, ngayong gabi na to, kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Ngayong gabi na to mga kabisyo, mapapakinggan na naman po natin ang isang kwento na pwede nating kapulutan ng aral. Kwento na kukurot sa ating puso. Kwento na mapag-uusapan natin ngayong gabi na to. Kaya hindi ko na po papatagalin pa, babasahin ko na po ang kwento ng ating letter sender ngayong gabi na to. Dear Titan Jello at Rakitera, itago nyo na lang po ko sa pangalang Nika. At ito ang aking secret file. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, sumusulat ako ngayon ng liham para ikwento ang naranasan ko mula sa amo ko. Hindi madali ang pinagdadaanan ko. Akala ko nga mamamatay na ako. Kakalungkot lang isipin na naghahanap buhay lang naman ako. Pero kailangan kong maranasan ang ganitong kwento at pangyayari sa buhay ko. Isa akong kasambahay mula pa noon. Matapos kong mag-elementarya, hindi na po ako umabot ng high school. Kinailangan ko na kasi agad na magbanat ng buto. Walang ibang aasahan ng pamilya ko, tanging ang tatay ko lamang. Kaso sa kasamaang palad, maaga po na mayapa ang aking ama. Ang nanay ko naman po ay isang labandera at manicurista. Pero kulang pa rin po sa aming magkakapatid ang kinikita niya kaya maaga akong namasukan bilang kasambahay. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, marami na rin ako napagsilbihang pamilya. Yung iba mababait naman, maayos makisama, mapagbigay at may awa. Pero yung iba hindi malupit. Halos yung iba ay walang konsiderasyon. May damdamin, nasasaktan. Kaya minsan, sumasagi na rin sa isip ko na sumuko na lang at wag na magtrabaho. Pero sa totoo lang kapag hindi ko po ginawa ito, gutom naman ang aabuti namin kung gagawin ko yun. Pero DJ Titan Jello at Rakitera, may isang araw tila umabot sa sukdulan ng kamalasan ko bilang isang kasambahay. Nilalaban ko kasi ang mga damit niya noong araw na yon at isasalang ko sa washing machine. Nilalagyan ng detergent powder at ino-operate ang machine para umikot. Malinaw ang dapat gawin pero hindi ko sinasadyang makupasan ng isang mamahaling damit niya. Nagkamali ako ng pagkakalagay sa washing machine kaya nasira ko yung damit niya. Hindi ko sinasadya. Nalaman po ito ng aking amo. Agad-agad akong sinaktan.
at sinampal, kinurot, sinabunutan at pinalo ng bote ng bleach sa ulo. DJ Titangelo at Rocky Terra nagmamakaawa kong humingi ng tawad at naglulupasay sa pagsisisi pero hindi niya ako pinapakinggan. Sinumbat niya lang po ng sinumbat na ang bobo ko daw. Ang tanga-tanga ko daw. Mahal daw yung sinira kong damit at kulang pa raw ang halaga ng buhay ko kapalit ng halaga ng damit niyang nasira sa washing machine. DJ Rocky Terra at DJ Titangelo, hindi doon natapos ang parusa niya sa akin. Ikinulong niya ako sa bahay ng alaga niyang aso. Hindi ako makapalag dahil may hawak siyang kutsilyo at baka tangkain niyang saksakin ako. Kaya sobrang takot na takot po ako. Noong mga panahon na yun, nakala ko nga katapasan ko na at umiiyak na lang ako sa loob ng kulungan ng aso niya. Naisip kong sobra-sobra ko namang pinapahirapan yung sarili ko at naging miserable na ako ng ganito. Alam ko sa sarili ko, DJ Titangelo at Rocky Terra, hindi ako perpektong tao. Nagkakamali rin po ako pero napakalabis naman itong ginagawa niya sa akin. Hindi ko to gusto at hindi ko rin naman ginustong masira yung damit niya. Sa totoo lang po, lagi kong tinatanong na rin ang sarili ko. Ganito ba talaga ang tadhana ko? Habang buhay na nga lang ba akong aapihin bilang isang kasambahay? Deserve ko nga bang danasin ang ganitong pagkakamali? Naisip ko noong mga oras na yon, kailangan may gawin ako para isalba ang buhay ko mula sa kamay ng amo kong malupit. At yun na nga ang nangyari. Pinlano ko kung ano ang dapat kong gawin at isinaalang-alang ko ang sarili kong kaligtasan. Matapos kong makuha ang lakas ng loob, ginawa ko na po ang hakbang na naiisip ko.
pala tayo. Laki ng damit ko. Totoo lang, ang laki ng damit ko ngayon eh. Oh. Di na bagay sa akin. Good evening po, Luzon, Visayas, Mindanao Metro at Mega Manila sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon. Pati ba sa TikTok naka-live na rin tayo ngayon? Pwede na, no? Kaya mo, bukas na lang. Oo, hindi natin napasok nung una. Anyway, bukas na lang tayo mag-live. Kasi wala naman na tayong iniisip na problema, no? Na tapos na tayo sa ating campaign. Okay. Laki ng damit ko ngayon, Kabisyo. Pagpasensya nyo na. Mga tayong ano. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Mga Kabisyo, nais ko lang po pala kayong imbitahan on March 7, Saturday, sa may Dapitan Sports Complex. Dahil, meron pa tayong poster, Master? Meron pa tayo, Boss Dutdut? Na, wala? Okay lang. So, kung wala pa tayong poster, okay lang. Pero, yun nga mga Kabisyo, iniimbitahan po namin kayo on Saturday, March 7, sa aming event na Hatid Saya. At syempre, dahil po Women's Month, ayan po ang unang-una namin na sinasabi sa inyo na pinapahalagahan po natin ang Women's Month dahil hindi lang po sila babae lang, kundi babae sila. Dahil wala po tayo sa mundon to, wala po ako sa mundon to, hindi rin po dahil sa nanay ko na babae, di ba? So dapat pinapahalagahan natin ang kaarawan o buwan ng mga kababaihan, di ba? So yun po, may hatid saya po kami sa inyo on March 7 sa may Dapitan Sports Complex. Tie up po natin dyan syempre ang Manila City Hall. Maraming salamat po. At syempre ang mga ka-team natin from Manila Broadcasting Company at 90.7 Love Radio. Pinapangunahan po ng aming station manager, syempre, ang aming nag-iisang kumikinang ina, Nicole Yala. At syempre, binubuo din po yan ng buong team na sila ang Coldagol simula sa umaga, Tanya Chinita. At syempre, susundan po yan ni Conyo Bicolano. At susundan din po yan ni Diego Bandido at kumikinang ina, Nicole Yala. Plus, susundan pa yan ni Maratoni. Plus, ang ating opa sa radyo, Kim Chino. Plus, Rocky Terra. Plus, DJ Titangelo. Plus, Kadyot Pinong na si Kadyot lang. Nandyan po yan mga Kabisyo. At hindi lang yan dahil meron din pong mga artists na makakasama po tayo doon. Isa na po dyan, syempre, si Diwata. Si Diwata po, isa po yan sa mga old and new, masasabi ko, na artist natin ngayon na sumisikat po yung mga kanta niya at mga cover po ng song niya. Plus, syempre, ang Grace Note. Plus, hindi lang yan Kabisyo dahil marami pa po kaming pasabog sa inyo na performer. Nandyan din po ang Six Cycle Mind. Diba? Shira. Ayan rin po si Shira. At syempre, nandyan din po ang
nag-iisang Tanya Chinita, di ba? Magpe-perform din yan eh. Alam ko si Tits magpe-perform din yan. Si Lil Vinci, nandun din po si Lil Vinci. Magpe-perform po dun si Lil Vinci. Naku, abangan nyo yan mga kabisyo. So, kita-kits po tayo dyan sa may Dapitan Sports Complex, 6 p.m. po. Ayan. Maraming salamat po sa inyo mga kabisyo. Hello kay Judy Amil. Ayan. Maria Santiago. Hi po, DJ Titan Jalo. Watching po from Aldefonso, Bulacan. Aldefonso. Hello po sa inyo. Good evening. Natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret
with Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, muli tayo nagbabalik sa ating programang Secret Files. At ang oras na muna natin sa buong kapuluan is already 9:49 PM na po. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio at kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Napakinggan po natin ang unang bahagi ng storya ng ating letter sender ngayong gabi na to. At alamin po natin ang ikalawang bahagi ng storya ni Nika. Eh di ko na po papatagalin pa. Pakinggan natin ang ikalawang bahagi ng ating Secret Files. DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Isang araw, nagkamali ako sa trabaho ko bilang isang kasambahay. Mali ang pagkakalaba ko sa isa niyang mamahaling damit. Noong malaman ng amo ko, agad niya ako pinagmalupitan. Minura, sinaktan, nilait, hanggang sa ikulong niya ako sa mismong kulungan ng kanyang aso. Naisip ko hindi ko to deserve. Oo, nagkamali ako. Pero sobra itong ginagawa niya sa akin kaya may naisip akong gawin. At agad ko tong isinagawa. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, ang ginawa ko po ay binaklas ko ang bubong ng kulungan ng aso ng amo ko. Buti na lang hindi ako kinagat ng aso dahil nakikilala niya ako. Binutasan ko yung bubong hanggang sa magkaroon ng space para makalabas ako. Paglabas ko ng kulungan, kumaripas ako ng takbo. Papunta sa gate ng bahay ng amo ko. Tamang-tama lang may tumunog na alarm sa bubong ng compound ng bahay niya at nagulat ako. Pero hindi ako nagpadaig. Inakyat ko yung mataas na gate ng bahay at bumaba ako sa kabilang side. Alam ng buong compound na tatakas ako pero nauna na akong tumakbo. Tumakbo ko ng malayong malayo. Nasa loob ako ng isang exclusive subdivision pero kinailangan kong magmadaling tumakas. Dahil kapag naabutan ako ng amo ko, tiyak, mamamatay ako. DJ Titan Jello at Rakitera. Hanggang sa nakalabas na po ko ng entrance ng subdivision namin, humingi na ako agad ng tulong sa gwardiya. Nakita naman niya may mga sugat at pasa ang katawan ko at pinaliwanag kong tumakas ako sa amo ko. Dahil pinagmamalupitan niya ako. Naintindihan naman ng gwardiya ang sitwasyon ko kaya tinulungan niya akong makalayo pa. Tanging ang bilin niya lang sa akin ay mag-ingat sa mga CCTV palabas ng subdivision. At magpa-blotter agad sa pinakamalapit na istasyon ng pulis. Agad-agad ko po DJ Titan Jello ginawa ang kanyang sinabi. Pero nanghina na ang katawan ko. Pagdating ko sa pinakamalapit na police station, nawalan ako ng malay. Pagkagising ko, nasa ER na ako ng isang ospital at chinek daw nila ang kalagayan ko.
At pagkaroon ko ng malay, dun ko lang po nasabi ang totoong nangyari sa akin. Agad naman nilang sinabi sa akin na gagawan daw nila ng incident report ng mga pulis at iimbestigahan ang mga pangyayari. Ang importante muna daw ng mga araw na yon ay magpagaling muna ako. DJ Titangelo at Rocky Terra, lumipas ang ilang linggo, bumuti na ang kalagayan ko. Pero walang aksyon ng mga pulis laban sa amo kong nagmaltrato sa akin. Hindi ko na rin po ipinilit. Hindi na rin po ako nagsampa ng reklamo. Dahil alam ko sa sarili ko na malaking tao ang binabangga ko. At ayoko na rin balikan nila ako. Dahil wala akong laban. Wala rin akong pambayad ng abogado o pang-areglo sa nasira niyang damit. Buti na lang. Ang pasalamat ko sa Diyos ay buhay pa ako na nakatakas mula sa poder niya. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, hindi ko akalain na ganun pala magalit ang amo ko. Sobrang halimaw ang kanyang ugali. At lagi ko lang pong dasal, DJ Titangelo at Rocky Terra, na huwag sanang danasin pa ng ibang katulad kong kasambahay ang dinanas ko. Sa totoo lang po, na-trauma pa rin ako sa mga pangyayari sa buhay ko. Kaya nahihirapan na rin po ako magbigay ng tiwala sa mga papasukan ko ulit na trabaho. Hindi naman po porket isa akong kasambahay ay ibababa ko na lang at magpapaapi na lang tayo palagi. DJ Titangelo at Rocky Terra, ang panalangin ko na lang na sa susunod, kung sakaling manghimasok ulit ako, naway maging mabuti na po ang mga among ibigay sa akin. Naway kung magkamali man ako, nang hindi ko sinasadya, hindi ko ulit sana maranasan ng sobrang pang-aapi muli sa akin sa kamay ng mga amo ko. Lagi ko rin pong pinagdadasal na sana magkaroon ako ng mabuting amo na pagsisikapan ko din. Napahalagahan at mahalin ang trabahong binibigay nila sa akin. Naway magkaroon ako ng amo na may malawak na pangunawa dahil hindi naman ako perpekto. Aminado po ako, DJ Titangelo at Rocky Terra, na patuloy pa rin po ako natututo sa mga mali ko na gagawa. At isang malaking aral na po sa akin ang pagkakamali ko sa amo ko na masira ang yung mamahalin niyang damit. Pero ang tanging pinaglalaban ko lang po dito ay ang aking karapatan bilang isang tao. Naway respetuhin din po ang pagkatao ko nang hindi tinitignan ang aking propesyon bilang isang kasambahay. Hanggang dito na lang po. Muli, salamat sa inyong pagbasa sa mga kapwa ko kasambahay. Lagi natin itong tandaan na huwag tayong sumuko, laban lang, at manalangin lang tayo. Muli, ako si Nika at ito ang aking Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Opo. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta.
Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Saan lapit bakla? Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakulit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025.
Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan. Tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, oras na muna natin sa buong kabuluhan is already 10:17 p.m. at kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Mga kabisyo, nandito pa rin po tayo sa ating programang Secret Files at mapapakinggan po natin ngayong araw na to mga komento ng ating mga kabisyo na nagpadala ng kanilang mensahe. Napakinggan natin mga kabisyo ang kwento ng ating letter sender na nainapi ng mismong pinagtatrabahuan niya. Sa madaling salita, kanyang amo. Nakakalungkot lang mga kabisyo dahil pinapakita dito na ang hirap maging mahirap. Pinipilit ko maging matibay at buo ang aking loob habang binabasa ko yung kwento ng ating letter sender, pero di ko maiwasang malungkot sa mga napakinggan ko pong kwento. Naway sa lahat na may mga pera at kakayanan kumuha ng katulong na nakatutok sa atin ngayon sa programa. Naway itrato natin ng mabuti ang ating mga kasambahay. Hindi po natin nabili ang kanilang pagkatao, kundi sila po ay nagtatrabaho lamang sa atin. Mga kabisyo,
sa mga bagong pihit pa lang po ng ating radyos ng 90.7 Love Radio, bibigyan ko lang po kayo ng onting context sa ating kwento ngayong gabi na to. Meron po tayong isang kabisyo na naging kasambahay na grabe po apihin, alipustahin, pahirapan ng kanyang mismong amo. Meron po kasi siyang nagawang pagkakamali, kabisyo. Nalaban niya po yung isang mahal na damit ng kanyang amo at nasira po ito. Given na hindi mapipigilan ng amo na magalit, pero para ituring siyang parang aso, parang hayop, na ikulong mo sa kulungan ng mga hayop, mali naman siguro yun, kabisyo. Namurahin, saktan, halos apakan na ang pagkatao, mali naman siguro yun, kabisyo. At isa sa mga tumatak sa akin, kabisyo, na linya doon sa kwento ng ating letter sender, yung sinabi niya na sinabi daw mismo ng amo niya na mas mahal pa sa buhay niya yung damit na nasira niya. Kalokohan, kabisyo. Isang malaking kalokohan. Nakakapanginig ng laman. Makarinig ka ng ganitong kwento na may among ganito ang ugali. Mamaya natin himay-himayin ang ating mga napakinggan, pero basahin na muna natin ang mga komento ng ating mga kabisyo ngayong araw na to. Unahin na muna po natin si Alejandra Quito. Sabi niya dito, mga kabisyo, DJ Titan Jello at DJ Rakitera, sa letter sender natin ngayong gabi na to, ma-advise ko lang, dapat isumbong mo to sa pulisya para mabigyan ng leksyon ng ganyang klaseng amo. Wala silang karapatan para maabuso ng kapwa-tao. May point si Alejandra, pero alam nyo naman ang batas dito sa Pilipinas. Oo, totoong hindi bingi ang batas natin. Pero ang hirap kasi ipaglaban ang karapatan mo kapag wala ka namang pera. Totoo yun. Real talk yun, kabisyo. Na ang hirap ipaglaban yung karapatan mo bilang isang tao na ikaw yung tama at ikaw yung ginawa ng mali pag mahirap ka. At kalaban mo mayaman. Hindi man nila kayang bilhin ng batas, pero kaya nilang pahirapan ka para tumagal yung kaso. Real talk yun. Yun po ang pinakamahirap na sitwasyon natin kapag mahirap. Pasa pa tayo, mga kabisyo. Sabi naman dito ni Charles, DJ Titan Jello at DJ Rakitera, para sa akin, grabe naman po yung amo. Kasiraan lang ng damit na mamahalin, naging bayolente na kaagad. Minsan yung mga pagkakamali natin, yun na rin ang magtuturo sa atin para matuto sa buhay. Alam mo, DJ Titan Jello, nakakalungkot lang. Dahil ganito po ang nangyari sa ating letter sender ngayong gabi na to. Kung ako kay sender, pwede niyang kasuhan ng Safe Space Act yung may kaya na amo niya. Pero kasi mali rin yung ginawa niya na tumakas lang siya, besides na mag-undergo siya ng counseling
At kung hanggang ngayon, bitbit pa rin niya yung trauma na nararanasan niya, dahil yan sa pagtakas niya. Mahaba pa tong komento ng ating letter ng ating kabisyo, pero hindi ko na po tatapusin, kabisyo, kasi parang hindi ko lang po nagustuhan yung kanyang komento dito sa ating letter sender. Ito, sabi naman po ni Sir Verto Daso, Nika, sa nararanasan mo, naalala ko yung dati kong amo na malupit din sa kasambahay, pero ganun talaga ang buhay. Gawin mo na lang aral yung nangyari sa'yo na makahanap ka ng mga among mababait. Shoutout sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay S. Torgio Brothers, sila Yuki, Marjun at Dodger. Ayan. Sabi naman dito ni Darwin, honestly, pwedeng idulong yung pag-aapi ng secret file sender sa Public Attorney's Office o tinatawag nating PAO. Kung wala namang pambayad sa abogado, well, oo. Mali nga yung ginawa ng sender, pero hindi pwedeng manakit ng kasambahay because of that kind of reason. Yan lang po ang masasabi ko, DJ Titangelo at DJ Rocky Tera. Marami pa pong komento dito mga kabisyo na dapat kong basahin, pero kulang na po tayo sa oras. At nais ko lang pong sabihin, kahit saan natin tignan, yung pangyayari po sa ating letter sender, nakakaawa po siya. Nakakaawa na alam mo na ngang mahirap, papahirapan mo pa. Nakalungkot lang kasi, no? Parang kapag mahirap ka, wala kang choice. Mali yung sinasabi ng karamihan na lahat tayo may choice, lahat tayo may choice. Pag mahirap ka, wala kang choice eh. Diba? Real talk yun. Lalo na kapag ganito yung sitwasyon. Nasa sitwasyon tayo ng may nang-aapi sa atin. Sige nga, nasan yung choice natin doon? Choice natin na ipaglaban natin yung sarili natin. Imbis na ipaglaban nga natin, tinatalikuran na lang natin, hinahayaan na lang natin eh. Kasi nga wala namang mangyayari. Mayaman yung kalaban. Yun yung nakakalungkot, kabisyo, na realidad sa buhay natin. Ulitin ko, ang hirap maging mahirap. Ito lang po masasabi ko mga kabisyo, naway nakikinig po ang mga mayayaman nating kabisyo na nakatutok sa atin dito. Kung meron po kayong mga katulong at may kapasidad po kayong kumuha ng katulong, naway itrato po natin siya ng tama. Naway mahalin, ingatan din natin at bigay natin yung kanyang karapatan. Pero ngayon kasi kabisyo, baliktad na rin po ang pangyayari. Meron na rin po kung mga naririnig ngayon na mismong amo na po ang takot sa katulong. Takot na mawala yung katulong, takot na mawala ng mag-aalaga dun sa bata. Dalasan nga po may mga katulong din po ng uupak na mga anak ng mga ng mismong amo. Pero give and take lang sana, kabisyo. Kung alam mo mabait yung amo mo, pakitaan mo din na mabuti. Ganun din yun. Kung alam mong mabait yung kasambahay mo, pakitaan mo din na mabuti. Ganun lang, kabisyo. Naway makuha nyo po ang aking sentimiento ngayong gabi na to. At di ko na po papatagalin pa. Handog ko na munang awitin sa ating mga kabisyo na nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Isang awitin na talaga namang pangmumulat sa ating mga mata. Lalo na po sa mga mahihirap,
ng mga kabisyo natin na nagtitiis. Nagtitiis na maging walang choice sa buhay nila. Mga kabisyo, kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Handog ko pong awitin sa inyong upuan by Glock 9. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan
Ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay. Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. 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 At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang baba. Nagagaya, naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit natin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpapalat ang na ating ito? susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Kundol ay... Opya bab. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay nagmamay-ari. baboy. Opya. hopya kundol flavor. Samanta... Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinam na. ating tinikman na. Akin lang ang titikman dahil ganun ay bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Oh. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Ah, Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ano ang salita ay? Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay
Calculator. At Ulit ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Okay. Ang susunod na salita ay Pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! Pahimakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang kasagutan... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha. Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede diba yung puti? Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung papalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Obrief. Ang hirap eh! Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Nabilong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love
Pakatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Dude. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung drawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan. Kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli,
DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one, Metro's number one, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio, music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre.
Ako rin mabait oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, okay. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo ba? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng ring. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oras ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa Oo Radyo. Ako yung may suggestion. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sunod. Tokwa! Kabayan. Na pula. May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami. Sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Wow! Ay, Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak yan? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Oo Radyo.
tayong... Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magpo-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Ayan, nice. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangungopia. Ang score ay mapupunta sa Oras. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga Ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding!
Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay. Okay. This is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan.
Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Sa container na eh. Ilalagay sa... Ilalagay na daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo, ha? Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Bumuhos mo lang. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na? Ayun na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga, Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway. Oh. Na! Okay na yan! Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then, babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Guess la, alam mo, lahatin mo na. Wag daw pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! Push! Marana, push! Push! More! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Alam mo, More, hindi kita narinig, by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May spoon na naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga. Next is... Okay. Paano pa? Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Patapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita kung saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes! Sige! Yan! One more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one, tapos pasubo isa. Lahat nila, pour it in. Lahat. Lahat talaga yan! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not eat. Durugin mo like Sumama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay dapat. Ano sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok.
Dahil pasok kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Love Radio, Metro's number. Love Radio. Basic! Rose, hi, pwede mag-record? Paanong record? Good evening, DJ Titan Jello watching from Malabon City. Hello po sa mga taga Malabon. Sa mga kabisyo natin na nakatutok ngayon, maaari na po kayo tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Huwag nyo na po sana isipin yung maugong. Tawag na po kayo. Hello kay Melon F16. Ayan. Charlene Castro. Good evening. Merisa.
Ateng, kagabi maugong pag nagsasalita, ngayon maugong po pag tahimik. Baliktad na, wag na po kayong tumahimik. Good evening, Sagittarius. Hello sa mga listener natin ngayong gabi na to. Bigay ko, Matt. Tutok na yun sa atin si paring Matt. Tauski, good evening. Yes nga eh, sobrang luwag na sa akin nito eh. Michelle Vesa, hello po. Ayla D, hello. Good evening. Binabati ko si Cloyd, birthday niya on Saturday daw. Hello po. Happy birthday. Hello po sa mga taga General Trias, Cavite. Good evening.
Hello po from UAE. Mga kabisyo natin. Hello po sa mga taga-Samar. Renaline Ubaldo. Good evening po from Zambales. G. Good evening from Canada. Maraming salamat po sa mga pagbati ninyo. Jocelyn Ridon. Binabati ko po ang kanyang nanay ng happy birthday kay Lucy Ridon from Calgary, Canada. Hello po sa mga nanonood ngayon sa Bahrain. Good evening po. Binabati ko rin po ang birthday po pala ng anak ko today. 20 years old na siya. Nandyan siya ngayon sa Adamson. Uy, hello po. Hello po sa mga taga Bulacan. Katerina San Jose. See you next week. Wow! Papunta po ba kayo dito? Ma'am Katrina. See you po. Sayang na ang pag-ibig ko. Ano mo yan, oh, nagpa-flood, oh. Daw umusad. Good evening. Hello po, good evening. Medyo po mahina yung boses ninyo. Maaari po bang magtanggal kayo ng earphone or loudspeaker po? Sige po. Ayusin nyo na muna po, ma'am, ha? Okay na po ba? Ayan na, okay na po. Yun, ang linaw po, ma'am. Mas malinaw pa sa pinangako sa inyo, ma'am, na hindi nagkatotoo. Okay po. Kamusta po kayo, ma'am? Wala po. Kamusta po kayo, ma'am? Ito, okay lang po. Ma'am, matanong ko lang po, ma'am, kasi ilang araw na rin po kami namomroblema sa aming signal. Okay naman po ba ang aming signal sa inyo? Okay naman po. Malakas naman po. Yes, ma'am. Kayo rin po, ma'am, malakas din po ang signal ninyo sa amin. Salamat naman po sa Diyos, ma'am, dahil okay na po ang aming signal paunti-unti. Okay. Yes, ma'am. Ilang araw po kasi, ma'am, nagkaroon din po kami ng problema sa signal. So, yun din po yung problema ko, ma'am. So, ayun, ma'am. Maraming salamat din po sa pagtawag ninyo.
Naka-live na po tayo ngayon on Facebook and TikTok, ma'am. So, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na ilang minuto po, ma'am, mag-on air na po tayo. Mapapakinggan na po tayo mula Luzon, Visayas, Mindanao. Okay po? Sige po. Ma'am, pamilyar po ba kayo sa ating programa? Opo, lagi po ako nagsusubaybay since nandun pa po ako sa abroad. Wow. Ngayon po, ma'am, nasa Pilipinas na po kayo. Yes po. Gano'n na po kayo katagal dito ngayon sa Pilipinas? More than 8 years na. Okay, ma'am. Pamilyar naman po kayo sa akin, ma'am, na Yes po. pangalan. Ano pong pangalan ko, ma'am? Wait, Papakilala ko na lang, ma'am, muna, ha? sige. Natatakot ako, ma'am. Baka iba po yung mapangalan po na mabanggit ninyo, eh. Diba po? Ako po pala si DJ Titan Jello, ma'am. Yun. Nakikinig kayo naman sa akin, ma'am. Opo. Napapanood ko rin po kayo. Okay, ma'am. Maraming salamat po, ma'am. Ano pong pangalan ko, ma'am? Pwede na lang, Rafaela na lang. Di, ma'am. Ano pong pangalan ko, ma'am? DJ Daiju? Nawala. Hello, ma'am. Wait po. Hello, ma'am. Hello, ma'am. Hello, ma'am. DJ, ulitin ko, ma'am, ha? Ulitin ko, ma'am. DJ Titan Jello. Titan Jello. Okay, sir. Okay, ma'am. Okay, ma'am. Ano pong pangalan ko ulit, ma'am? DJ Titan Jello. Yun! Okay na, ma'am. Maraming salamat, ma'am, dahil alam ko na nakikinig ka rin talaga noon pa. Pero ibang tao po yun, ma'am, ha? Opo. Nagpapayo din yun, no, ma'am? Nagpapayo din, no? Yes. Oh, ma'am. Magaling yun, ma'am. Magaling din yun naman, ma'am. Pero ako na po yung batang version ngayon, ma'am. Makabago na po ako. OG natin yun, ma'am. OG na yun. Nasa malayong lugar na po ngayon yun, ma'am. Okay, sorry. Opo, ma'am. Eh, ma'am, sinong tatawagan mo, ma'am, pagdating sa, sa advice, ma'am? Sino, ma'am? Si DJ. Sino, ma'am? Sino? DJ. Yan. Galing. Kala ko, yung dulo, Jack, eh. Oo, di ba, ma'am? Yung dulo, Jack, eh. Parang naririnig ko, Jack. Nako-connecta kagad ako sa iyo, ma'am, eh. Pero, syempre, ma'am, respeto rin naman po sa mga nauna sa atin. Opo. Respeto po yan sa mga nauna sa atin. At, dito po nanggaling yun, ma'am. Tama po kayo. Dito po siya nagmula, dito po siya nakilala, at dito rin po siya nanggaling. Iba po talaga magbigay ng pangalan ng 90.7 Love Radio. Pero sa ngayon, ma'am, Since pa yun kasi talaga nakikinig na. Kaso nga lang, pag nasa abroad ako, sa lang talaga sa YouTube. Late na nga lang. yes, ma'am. Ngayon po, ma'am, ako naman po si DJ Titan Jello, or Titan in short, Jello. DJ TG. Yes, ma'am. Bago pong, bago nyo pong kasama dito sa 90.7. So, ma'am, ready ka na po ba? Ready na. Okay, ma'am. Inhale, exhale ka na muna, ma'am. Tapos ilang minuto. At least, ma'am, nagkakakilala na po tayo. No? Opo. At least na nakikilala mo na ako at nakikilala mo rin po ang bagong DJ ng panggabi ngayon. Si DJ Titan Jello. Yan! Sa Tacloban. Opo. Taga Tacloban po ba kayo, ma'am? Biringan, Katbalog. Borongan, Katbalogan. Steak. Pagkain. Yes. May steak lang. Retiro ka na, Rare. ma'am. Po. Retiro ka na. Nag-retire na ako. Kasi may asawa ko. Maya mo na ikwento yan. Sige. Malungkot ka. Oo, wag ka ma-excite. Malungkot ka agad, eh. Maging masaya na muna tayo. Diba? Anong pinakamasarap na na steak, ma'am, para sa inyo? Para sa akin, yung pepper steak. Pepper steak. Anong yun, ma'am? So, salt and pepper lang yan, ma'am? Yes po. Yung inano lang namin sa yung sa stone. Oo. Tapos, ma'am, anong yan? San gawa yung niya? Yung mismong steak? San galing?
Mostly kasi yung stay kasi talaga dito sa Germany. Mismo dito sa sa Germany talaga yung nila doon. Yung mga beef. Mga premium yan, di ba, ma'am? Yes po, yes po. Magkano yung mga nagre-range yung mga ganung steak, ma'am? Depende sa klase. Merong galing sa Spain, Italian. Depende kasi. Ano yung Tapos pinakamahal, ma'am? Ang pinakamahal doon is tag 60 euro. 60 euro. So, magkano yun, ma'am, pag kinonvert natin dito Times, sa Pilipinas? times mo sa 70. So, 60 times 70. Mura pa rin, ha? 60 times 70. Abot ng 40? 4,200? 4,000. 4,200 yan, ganun. 4,200. Mura pa rin, ma'am, no? Pinaka-premium na yun. Premium na yun? Opo. Pinakamahal na yun. O, yun ang pinakamahal na doon. Opo. Grabe naman, no? Sang resto ka ba, ma'am? Kilalang resto ba yan, ma'am? Kilala po. Kasi sarili namin yun. Sarili mo? Sa'yo mismo? Hindi, sa partner ko. Uy! Eh di sa'yo na rin yun. Partner mo eh. Pero ano pa rin ako? Ako pa rin doon ang shift. Working pa rin. Galing mo, mama. Namamas ko po ako sa inyo, mama, kahit wala pong Pasko, ha. Sige, pag bumalik. Pag bumalik, kidding aside, ma'am. Pero pinapatawa lang kita. Mukhang mabigat yata tong problema mo. Opo. Alam ko naman Pero na. lang, masaya na malungkot. Yes, alam ko naman, ma'am. Alam kong ikaw yung klase ng tao na masayahin ka, na hindi mo dinadalay masyado yung problema. Pinagtatakpan mo sa ibang tao yung bigat ng problema mo. Ayaw kasi. Alam ko, ma'am, kung paano ka naman din magbitaw ng mga salita nararamdaman ko. So, ma'am, ready ka na po ba? Ipo, ready na po. Ba't dumina bigla yung boses mo? Ready na po, ready. Okay. Maraming salamat sa pagtawag mo, mama. Kanina ba nakatutok ka dito sa online? Hindi ka, ko lang kasi open ko lang ng cellphone ko kasi pinatulog ko muna yung anak ko. Talagang plano mo talagang tumawag? Noon pa yun tumatawag ako, kaso nga lang. Busy. Nung tumawag ako that time, tumabi yung asawa ko, kaya tinigil ko. Ay, oo, ikaw ba yun? Yung sinabi mo na parang, Opo, ako po yun. Tapos binigla ko ng patay. Ako po yes, yun. ma'am. Kasi katabi mo yung asawa mo. Ngayon ba, ma'am? Wala na yung asawa mo, ma'am? Wala, nandun siya ngayon sa Bumalik siya ngayon sa Germany. Ay, salamat naman, ma'am. Tahimik na. Sa kanya yung restaurant na yun, ma'am? Opo, pero clinose na namin that time kasi nagkaroon kami ng baby yun. Kaya dito na kami sa Pilipinas nag-stay. So, dito kayo may business ngayon, ma'am, o wala? Yung mister, wala na kasi nag-business ako lahat dito. Lahat kasi nalogi. Oo. Yun. At balog. So, na lang ako ngayon as a housewife. Is housewife ka lang, tapos nagsusustento na lang tong mister mo. Yes po. Sayang, hindi ko matitikman na yung luto mo. Madalas pa naman ako dyan, ma'am. Marami akong mga kaibigan na chef din dyan, ma'am, Sa Tacloban, Katbalogan, dyan sa... Yun nga dapat yung Samar. balak ko rin, yung dapat ang balak ko rin pag, mag-open uli ng restaurant. Kaso nga lang. Saan, ma'am? Sa Katbalogan. Katbalogan. Ma'am, ready ka na? Sige po. Let's do it, ma'am. Uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa atin sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin, kabisyo, it's already 11:45 p.m. At ito po ang ating programang Top Secret. At nasa kabilang linya na po natin ngayong gabi na to ang ating Top Secret caller. Kilalanin na po natin siya, mga kabisyo.
At alamin po natin kung ano po ang kwento niya ngayong gabi na to. Good evening. Hello ma'am, good evening. Hello, good evening po. Ayan ma'am, ganda ng boses niyo ma'am. Hindi naman po. Yes ma'am. Kamusta kayo ngayon ma'am? Sa ngayon, masaya, happy. Ano pinagkakaabalahan sa buhay? Po. Anong pinagkakaabalahan sa buhay ma'am? Sa ngayon, ano na lang, housewife. Housewife. No? Pero ma'am, working ba kayo dati? Yes, I'm working before. Okay. Ano pong work nyo dati ma'am? Chef cook. Chef cook? Saan po? Sa Pilipinas o sa ibang bansa ma'am? Sa ibang bansa. Okay po. So, ibang bansa kang chef cook. Kamusta naman ang pagiging chef cook mo ma'am sa ibang bansa? Masaya. At saka happy. Kasi yun ang kasi ang ko, yung course ko kasi yun as culinary chef ko. Gaano po kayo katagal naging chef cook ma'am? Bago po kayo 10 years. 10 years. 10 years ma'am. So, sulit na sulit nyo rin naman, no ma'am? Yes, sir. So ma'am, ready ka na po ba? Ngayong gabi na to, sa iyong pagtawag? Yes, ready ko na. Matagal ko na itong gusto ilabas. Okay ma'am. Maraming salamat din sa tiwala mo ma'am. Kilala nyo po ba kausap nyo ngayong gabi na to? Opo, kilalang kilala. Si DJ, Taytan, Jello. Yeah. Takot ako eh. Kala ko ibang pangalan na naman yung babanggitin mo ma'am. Yan. Maraming salamat ma'am. Ako po pala si DJ Titan Jello at ito po ang programa nating Top Secret. Ma'am, maaari po bang palakasan ang boses ninyo pag nagkwento na tayo later? Sige po. Okay ma'am. So ma'am, ilang taon na? I'm 42. 42. Taga saan? General Trias. General Trias. Tama po ba ako? Yes po. Yes. Cavite ma'am? Yes, Cavite. General Trias Cavite. Okay. Itago natin sa pangalang Rafaela. Rafaela. From General Trias Cavite. Tago natin sa pangalang Rafaela. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po kasi since kasi ako nung dumating dito sa Pilipinas, may nakapansin sa akin na isang may asawa na siya. Tapos that time kasi lumabas ako ng bahay noon. Tapos naka-short. Pero one time kasi, nung lumabas lang ako, bumibili lang ako ng Coke. Tapos itong guy naman, nakita niya ako na sexy daw, ganon. Tapos that time kasi, yun nang nakita niya ako na parang yung katabi kasi, ang harap ng bahay kasi noon, binibinta yon. Tapos tamang-tama naman, binili niya. Kasi that time kasi din yun, nandun ako nun, pabalik-balik lang kasi ako, vacation lang ako that time eh. Tapos nung nag-umpisa doon siya ng ligaw, pero alam niya na parehas kaming may asawa. So siya, may asawa na, may anak na rin, tama ba ako? Yes po. Tapos ikaw, may asawa ka na rin at may anak na? Yes po. Nagkakilala kami noon that time, 2017. Okay. Tapos that time na, nung lumipat na siya sa bahay na yun, sa harap ng bahay namin mismo din, doon na siya nag-start sa akin manligaw. Pero that time kasi, hindi ko siya pinapansin. Parang parang as a friend. Kasi alam ko talaga may asawa siya. At sinabihan ko na rin naman talaga yun siya na hindi pwede mangyari ang gusto niya. Okay. Rafaela, bigyan na muna natin ng linaw itong kwento mo. Yung nakita mo siya na bagong lipat doon sa inyo kasi binili niya yung bahay na katapat ninyo, tama?
Yes po. Okay. Nakita mo ba na nandun yung pamilya niya? Wala pa. Kasi that time kasi, ako balikbayan. Okay. That time kasi, balikbayan ako that time. Tapos nung bumalik, every 6 months kasi nauwi ako ng Pilipinas. Mhm. Tapos nung bumalik uli ako ng 6 months, doon na kami talaga nagkaroon na ng relasyon uli. Nagkaroon kami ng relasyon nang bumalik na ako galing ng ibang bansa. Mhm. Parang hindi ko rin kasi napigilan yung So, madaling salita, hindi mo pa nakikita yung pamilya niya. hindi pa. Pero paano mo nalaman na may anak at pamilya na siya? Asawa? Kasi yung kilala kasi na siya doon ng mga ibang naming kapitbahay na ganon, ganyan, may pamilya na nga daw siya. At siya rin naman din nagsabi sa akin, may pamilya siya. Okay. Pero sabi niya, kahit may pamilya siya, liligawan ka niya. Opo. Kaya pero ang sinabi ko talaga sa kanya na pwede ba 'yon? Yung parang yung nanliligaw na siya sa akin, lagi na lang nag-uusap kami, pag nalabas ako, nalabas din siya. Yun, parang nahulog din ang loob ko kasi nung that time kasi din. Wala kasi yung asawa ko, lagi akong mag-isa umuwi. Ilang taon na muna pala tong lalaki na nakikipagkilala sa'yo? That time kasi, mga siguro siya, 47? 47 years old. Yes. So, kada uuwi ka sa Pilipinas, naaabutan mo siya, nakikipagkwentuhan siya sa'yo. Opo. Parang na doon siya nag-start sa akin manligaw. Pero yung parents ko, nandun yun sa bahay. Doon kasi ako nakatira sa parents ko, doon ako nagba-vacation. Nandyan yung parents ko, mga kapatid ko, gano'n. So, ano mga nangyari nung nililigawan ka niya? Nakapuntos ba to? Opo. Panong upo? Yung parang siyang yung na siya, yung doon na time na sinagot ko na rin siya. Kahit may asawa ka, at kahit may asawa siya na alam mo, paano mo siya sinagot? Kasi yung parang nahulog na kasi din ang loob ko sa kanya that time. Hanggang ngayon, kami pa rin. Talagang yung secret pa rin kami hanggang ngayon. Kasi yun ang gusto kong talaga ilabas. Matagal na to eh. Kahit Okay. gusto ko, minsan nagkakalabuan kami, kahit sinasabi ko sa kanya na hiwalay na tayo, ayoko na. Kasi mahirap yung kalagayan natin eh. Sabi ko, may asawa ka, may asawa ko, wala tayong mapapala, sabi ko sa kanya. Pero ayaw niya bumitaw. Tapos nandito na naman ako, nahuhulog na naman ako hanggang pabalik-balik. Since ngayon, kami pa rin. Okay. Matanong muna kita. Kasal ka ba, Yes. Rafaela? Yes. Siya, kasal siya? Kasal din siya. Alam mo 21 naman. married siya, ako 18 years married. Okay. Ang asawa mo ay ibang lahi ba? Or Pinoy din? Yes po. Yes po. Ibang lahi. Yes po. Tapos siya, Pinay. Yes. Okay. Rafaela, gusto namin matanong o gusto rin namin malaman, anong pumasok sa isip mo na bakit alam mo naman na bawal, alam mo naman masama, alam mo naman kasal ka, alam mo naman na may anak kayo parehas, bakit mo pa rin pinilit at pinasok yung ganong sitwasyon o relasyon? Yung kasi sa akin dati, kasi that time kasi, yung mister ko kasi din, nahuli ko siya dati. Kasi yung mister ko talaga, businessman. Nag-out of country siya, business trip. Tapos that time na umuwi siya sa akin, sa ibang bansa, nakita ko yung damit niya, yung may lipstick.
yung parang gumanti ako sa kanya. Tapos yung ganti ko, parang na-fall in love ako sa guy na to. Na hindi na natanggal hanggang ngayon, since hanggang ngayon. Ano naman dahilan sa ni Guy? Ba't niya daw niloloko yung asawa niya? Ang ano naman niya, sabi niya rin sa akin, hindi na daw niya gusto din yung girl. Parang, di ko alam, parang sabi ko nga, baka dahil sa malayong asawa niya, hindi niya kasama lagi kasi asawa niya, malayo din, sa probinsya. Sali siya lang ang nandito sa Cavite. Mag-isa lang siya. Kaya niyo nagawang lokohin. Parang ganon. Kahit masama, alam mo, accept ko naman yun eh. Kaso nga lang, parang naghahanap din kasi ako ng pagmamahal dahil yung mister ko kasi parang nag-iba siya. That Sapat ba time na dahilan yun, Rafaela, para lokohin mo at maghanap ka ng... I'm just asking, Nagtatanong lang ako sa'yo ng mga bagay-bagay kasi hindi ka naman yata tumawag dito para sa advice ko, di ba? Opo. Gusto mo lang talagang ikwento tong storya mo. Opo. Okay. Yun. Kung papayagan mo naman ako ngayong gabi na to na magtanong para lang din maliwanagan kami at para lang din mabigyan kami ng kaliwanagan sa isip namin na kaya pala nagagawa ng isang babae na to na lokohin niya yung asawa niya kasi may mas malalim na dahilan. Okay. Ano yung tingin mong malalim na dahilan kung bakit mo niloko yung asawa mo? Para sa akin kasi that time kasi na yun nga, nung sabi ko kasi nung sabi ko talaga sa kanya, nung bago kami kinasal, sabi ko, pag once kasi ako kinasal, sabi ko, hindi, ikaw lang at ikaw ang una at ikaw ang huli, ang sabi ko sa kanya. Kaso nga lang yung parang doon ako na sobrang sakit ng nangyari sa akin na doon nakita ko yung damit niya na may lipstick, tapos ayaw pa rin niya umamin. Parang ganun, doon ako nasaktan talaga. Sobrang sakit. Yun ang pinakamalalim mong dahilan. Parang yun ang nagawa ko. Okay. Rafaela, ba't hindi mo sabihin sa asawa mo yung mga nararamdaman mong ganun? Nung panahon na niloko mo siya, nagkaroon ba kayo ng communication? Naano ko naman yun sa kanya na bakit naggaganito. Pero hindi naman kahit ano rin naman gawin ko, hindi rin naman aamin eh. May aamin ba? Once may nagloko. Di ba wala po? Anong sabi niya sa'yo? Wala. Yun lang ang sabi niya. Kasi sabi ko, kasi may sekretary siya that time. Sabi ko, ang alam ko talaga sa sekretary niya, hindi nagli-lipstick. Sabi ko nga sa kanya, kilala ko yung mga tao na sa pagaligid mo pag nandun ka sa business trip. Mm-hmm. Hindi yun nagli-lipstick. Alam ko kasi doon, kasi sa pinupuntahan niya, maraming mga bar, mga business partner, mahilig kasi sa mga good times. Mm-hmm. Doon ako nasaktan. Kaya nga sabi ko sa kanya, alam ko naman hindi aamin din. Hindi siya umamin. Ma'am Rafaela, tanong ko lang din sa'yo, bakit hindi mo hiwalayan? Bakit, ma'am? Kasi ang ano ko nga dun, dahil ayoko nga po maging broken family yung ano ko. Yung mga anak ko. Parang pinapakisamahan ko na lang dahil sa mga anak ko. Pero kasi nung ano naman, hindi naman sa pagano kasi lahat naman ng kailangan ko, binibigay ng mister ko. Lahat ng gusto ko. Pero doon lang talaga po ako nasaktan, yung ginawa niya sa akin. Kasi nakilala niya ako matinong tao eh.
Tapos nung time na yon, parang lumalayo siya pag once na nag-uusap kami ng about that. Parang tataasan ako ng boses. Pero ma'am, hindi nyo rin ba naisip na ayaw mong masira yung pamilya ninyo, pero ikaw mismo gumawa ng isang bagay para pwedeng makasira o ikasira ng pamilya ninyo? Yun naman po, inaamin ko naman po. Kaso nga lang talaga, hanggang ngayon kasi, alam ko may ginagawa pa siyang iba pa rin pag nandun siya sa ano. Kagaya po ngayon, pag pumupunta siya ngayon sa business trip, tapos sasabihin niya po wala daw siyang internet. Tapos, kaya wala kaming communication pag nandun siya sa lugar na pinupunta niyang business trip. Kasi sabi ko nga, kung kailangan mo talaga ng communication, gagawa ka ng para kami makontak. Kasi minsan, nakita ko po kasi minsan nang nag-book siya ng hotel, 2 person, 1 person lang siya. Doon, tuwing nagpa-flight siya, tinitingnan ko lagi yung ilang person ang binubook niya. Minsan nakikita ko po isa, minsan nakikita ko 2. Parang doon na ako nag-i-start na ano ba naman to. Kaso nga lang naawa rin ako sa mga anak, ayoko maging broken family. Kahit sabihin masama ng gumagante, parang ginagantihan ko kasi siya eh. Okay, ma'am. Maaari po ba ako magsalita? Sige po. Ma'am, ito lang. Nakikita ko kasi sa relationship ninyo, ma'am, unang-una, lack of communication talaga eh. Kulang kayo sa komunikasyon ng iyong asawa na mapag-usapan ninyo yung mga nangyayari po sa relasyon ninyo. Pangalawa, nawawalan ka ng tiwala at nawawalan na rin siya ng tiwala sa inyo. May mga issue na kayo sa bawat isa. Hindi nyo napapahalagahan at nabavalue kung ano ba talaga yung relasyon ninyo. Which is pangit po yun sa magkarelasyon at mag-asawa. Pero ma'am, Rafaela, bilang isang babae, hindi naman po kita kinokontra sa gusto mo. Pero nais ko lang sabihin sa'yo na hindi rin po siguro tama na gumante sa iyong asawa. Ang isang pagkakamali kasi, Rafaela, ay hindi masusolusyonan ng isang pagkakamali pa. Di ba? Opo. Alam mo, Rafaela, alam ko na mabigat na sa sarili mo. And marami nagtatanong ngayon, bakit hindi daw ako magawang magalit? Ba't di daw kita sigawan? Kasi alam ko mali daw yung ginagawa mo. But ikaw yung klase ng tao ayaw mong sinisigawan eh. Mas lalo kang hindi nakikinig. Tama? Opo. Tama? Opo. The way mo palang magsalita, Rafaela, alam ko na. And naniniwala ako na mas nauunawaan mo ngayon itong nais kong iparating sa'yo na mali talaga. Kahit sa natin tignang banda. Mali talaga. Pero, ito ang tanong ko. Hanggang kailan mo pangahawakan yung maling relasyon na yan? Siguro hanggang ngayong March na lang. Bakit mo nasabi? Kasi magmo-move on na kasi kami ngayon sa March. Sa March. Iiwan na namin yung Cavite. Buo? Kasi, At matibay na ba ang desisyon mo na yan? Naiiwanan mo na yung lalaki na to?
Opo, kasi hindi ko rin naman sinabi sa kanya na lilipat na ako eh. Kasi pag once kasi pag sinabi ko sa kanya, nandun na naman ako, lalambot na naman ako. Mas kaya nga sabi ko, mas gusto ko ngayong March, biglaan na lang para wala nang paalam. Mhm. Handa ka na bang kalimutan siya? Ganda na po. Handa ka na ba na kahit kumontak sa yung guy na to, hindi mo na siya sasagutin at kakausapin? Yun nga ang gagawin ko kasi pag nandun na ako sa sa ibang lugar, bablock ko na lahat ng number niya. That's good. Pero, gusto ko rin malaman, Rafaela, iniwan mo na tong guy na to. Yes. Paano kung may makilala ka na naman doon sa panibagong lugar mo? Tapos, magalit ka na naman doon sa asawa mo. Gusto mo na naman gumanti. Siguro siguro hindi na. Kasi, lahat naman ng kasi pinangako ko naman. Kasi yung binili kasi namin ngayong bahay na bago, sinabi ko na rin sa sarili ko, hindi na. Kasi, nasaktan na ako eh. Sobra na kasing sakit. Parang, ibubuhos ko na lang sa pamilya ko. Focus na lang ako sa anak ko, yung bunso. Mhm. Kasi babae, Ilan po ba anak niyo, ma'am? 2. Isang boy, isang girl. So, ibig sabihin, Ma'am Rafaela, kaya mo nang mabuhay kahit walang lalaki na sa buhay mo? Kaya ko na kasi nakaya ko naman noon na eh. Tsaka 42 ka na, ma'am. Siguro, it's about time na magbigay ka na lang ng oras sa pamilya mo. 'Di ba? Magbigay ka ng oras sa sarili mo. Yun na nga po eh. Sabi ko kasi yung anak ko kasing babae, minsan kasi pag once kasi nag-date kami, hindi ako nauwi. Nagtanong lagi siya, Mhm. where you go? Where you been? Mhm. Where have you been? Where did you sleep? Kaya, parang doon, nakukonsensya na rin ako. Naiintindihan kita, ma'am. Ma'am? Ma'am Rafaela? Yes po. Gusto mo bang may sabihin sa anak mo ngayon? Bibigyan kita ng pagkakataon, ma'am. Bago mo bigyan ng mensahe yung sarili mo, ma'am. Para sa mga nagiging desisyon mo ngayon sa buhay mo. Sige, ma'am. Sa'yo po ito, ma'am. Para may mababalikan ka lang na alaala, ma'am. Kung pupunta ka sa online or may makapakinig man ng kwento mo ngayon on air na parehas po ng sitwasyon, marirealize din nila na hindi pa pala huli na piliin yung tama. Sige, ma'am, kausapin mo muna yung anak mo, ma'am. Baka may gusto kang mensahe, ma'am. Makikinig kami sa'yo. So, para sa anak ko, humihingi ako ng pasensya. Minsan nawawala ako sa time, wala akong time sa kanila. Nag-uupa ako ng tao para lang mayroong magbantay sa kanila at magawa ko lang yung gusto ko. Humingi ako doon ng pasensya. Dahil nagawa ni mami nila yung dapat hindi gawin. Dahil alam ko naman nasaktan ko daddy nila. Humingi ako ng tawad. Sincerely. Yun lang. Ma'am, may gusto ka bang mensahe sa asawa mo? Sa asawa ko naman. Humingi ako ng tawad sa nagawa ko. Sobrang mali.
Oo, sumaling gumanti. Pero, yun ang masasabi ko, sana nga hindi na maulit yung nangyari sa amin. Wala na. Kasi, pag once kasi inano ko siya, kinakausap ko siya, parang tumatalikod. Pag gusto ko siyang kausapin. Parang dinma kami sa bahay. Kasi nalaman naman din niya eh. Nagkaroon kami ng relasyon. Humingi ako ng tawad. Kasi umamin naman ako din sa kanya eh. Nagkaganon. Nangyari. Kasi mismo rin kasi ang anak ko nakakita sa amin. Nagsumbong sa daddy niya. Pero binigyan pa rin ako ng chance. Ang mister ko. Papasalamat pa rin ako hanggang ngayon. Kami pa rin ang asawa ko. Pinipili pa rin niya kami. Tapos yun nga. Pasalamat ako dahil binigyan ako ng bagong bahay na para kami lumayo ng Cavite. Para iwan ko lang yung mga kalukuhan ko dito. Ma'am Rafaela. Ma'am Rafaela. Yes po. Salamat sa pagiging totoo mo sa amin. At binitawan mo din yung katotohanan. Na may pagkakamali ka din. Inaamin ko naman po talaga, nagkamali ako. Sobrang mali. Kasi, more than kasi din kami, 8 years ako nagkaroon ng kabit. Tawagin. Na hindi ko naman dati ginagawa. Pero ang kasama, kasi nahuli rin kami ng asawa niya eh. Kasi yung guy, public servant. Kaya ngayon, sabi ko nga, ngayong March, totoo na to. Biglaan na lang. Kailangan ko na layuan. At para rin sa pamilya ko, buo kami. Tsaka buo siya sa pamilya niya. Sana hindi niya na rin gawin yung ginagawa niya sa akin kahit may asawa. Maghanap siya ng iba. Dapat focus na rin siya sa pamilya niya. Yun lang ang ko sa kanya payo. Ma'am Rafaela. Yes po. Alam ko naman na alam mo tong sasabihin ko. Na lagi natin sanang ilalagay sa utak at puso natin na nandyan lang lagi ang tukso. Oo nga po eh. Pero, meron tayong kakayanan na lumayo sa tukso. Tayo po mismo ang dapat lumayo. Hindi po kailanman lalayo ang tukso. Dahil ang mundo natin ay makasalanan. Maraming pwedeng gawin na pwedeng makasira ng pamilya o sarili mo. Pero lagi natin tatandaan na dapat tayo mismo maging choice natin sa sarili natin na gumawa ng tama. Kasi TG Titan, lahat kasi ng pamilya ko, nalaman nila na mayroon nga akong karelasyon doon. Lahat kinalaban nila ako dahil ayaw nga nila. Alam ko naman yun. Tapos yung guy nandito pa rin, suyo ng suyo. Tsaka hindi natin marirealize agad yung mali natin. O nga. 'Di ba? Wala bingi, bulag, manhid tayo kapag nandun tayo sa panahon na gustong-gusto natin gawin yung mali na bagay. Totoo yan. Wala kang ibang pinapakinggan. Tama ba ako, Rafaela? Yes po. Wala kang Tama, gustong 100%. sundin. Wala kang alam na dapat mong gawin at sila pa ang mali doon sa sinasabi nila sa'yo. Tama? Tama. Yes po. Lahat. Totoo yun. Kaya nga, alam mo, Rafaela, lagi kong sinasabi dito sa programa. At the end of the day, hindi mo naman ako papakinggan eh. Yung may mga tumatawag kasi dito, Rafaela, na ano po bang advice nyo sa akin? Umiiyak. Ako alam ko sa sarili ko
Dahil been there, done that. Kaya nga ako nailagay dito dahil nangyari na rin sa mga buhay ko yan eh. Yung mga kalokohan na yan eh. Diba? So, alam ko na kung nandun ka sa pagkakataon na bulag ka at masayang masaya ka pa dun sa ginagawa mo, lahat ng tamang tao na nagpapayo sa'yo, mali yun. Bulag ka dun. Dahil ang tingin mong tama, yung maling ginagawa mo. Tama po kayo dyan. Pero darating yung pagkakataon na pipitikin ka and marirealize mo, one day, yung mga taong nagmamahal pala sa akin ng totoo ay wala na. Dahil hindi ako marunong makinig. Yung akala ko palang tama na desisyon ko, unti-unti na pala akong sinisira. Yung tingin kong akala ko magpapasaya sa akin at kukumpleto sa akin, yung pala yung wawarak sa akin. Ang hirap ko mawala no? Pero, buti na lang, Rafaela, na na-realize mo ngayong araw na to. Napag-isipan mo na bumitaw ka na. Yun na nga po teacher, Titan. Kasi nung pag nagkaroon kami din, 3 times na kami nagkahiwalay. Nung sinusuyo niya ako, sinusuyo na lumalambot naman. Mhm. Kaya nga sabi ko, mas maganda siguro, ngayon kasi sabi ko sa mister ko, mas maganda talaga, lumayo na lang kami ng Cavite. Sa ibang lugar kami pumunta. At para ako makalimutan ko lahat ng nangyari sa ginawa ko sa kanya. Tsaka huwag mong kakalimutan na magdasal. Ay, hindi ko po yan nakakalimutan. Lagi po yan. At isa Before- buhay yung dinadasal natin. Opo. Mayroon nga po kami dito sa bahay na grotto eh. Mm. Aanihin mo yung grotto kung hindi ka naman marunong sumunod. Ayun na nga po eh. Di ba? Opo. Totoo yun. Real talk. Opo, real talk po talaga yan. Kailangan isinasabuhay natin yung mga pinapanalangin natin. Dahil at the end of the day, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Minsan kasi, eto lang totoo lang Ang nangyayari kasi sa atin, akala natin alam na natin ang lahat. Akala natin yung desisyon natin is laging magiging tama dahil sarili natin to Ano man ang mangyari, ako naman to Yun ang laging natin bilang isang tao, pero hindi natin namamalayan na may mas iba pa palang mas nakakaalam ng tama nating dapat gawin. Kailangan lang natin humingi sa kanya ng guidance. And I hope, Rafaela, humingi ka sa kanya ng guidance. Kung sino mang pinapaniwalaan mo na makapangyarihan sa paniniwala mo. Para mag-guide ka. Ayun Rafaela. na po eh. Naghingi na po talaga ako ngayon ng sign. Yeah. Nagsimba ako, nagdasal ako. God, give me a sign. Mhm. Para bitawan ko na to. Mhm. Yung kalukuhan ko. Para lang kasi sa pamilya ko kasi ayoko talaga ng broken family. Yes. Kasi 8 years kasi akong nagloko. Okay. Rafaela, bibigyan kita ng pagkakataon. Sa huling pagkakataon na to, bago tayo matapos, mag-iwan ka na ng mensahe sa sarili mo. Ano bang gusto mong mensahe na pwede mong balikan? Alam mo naman kung saan mo papanood tong video natin at pag-uusap natin. Iwan ka ng mensahe sa sarili mo na alam mo talagang galing sa puso mo. Papakinggan ka namin bago tayo matapos. So, para sa sarili ko, wag nang maging tanga sa pag-ibig. Kasi, yun, dahil kung may asawa ka naman, mag-focus ka na lang sa pamilya mo kaysa maghanap ka ng iba na may asawa. Pero yung masasabi ko lang talaga sa sarili ko,
tigilan na lang at mag-focus sa pamilya para walang may masirang pamilya. Yun lang po. Salamat, Rafaela. Isang mahigpit na yakap. Thank you po. And bago natin tapusin to, nais kong sabihin sa'yo na hindi porket nagkamali tayo sa ating mga nakaraan, ay pwede na tayong husgahan sa ating hinaharap ngayon. Lagi mong tatandaan, iba ang iyong past sa present at kaya mong magawa pa in the future. Hindi tayo pwedeng husgahan sa ating mga nakaraan na pagkakamali. Bagkus, yung mga nakaraan na pagkakamali natin, yun ang nagpatibay sa atin ngayon sa present. Okay? Okay po. Once again, isang mahigpit na yakap sa iyo, Rafaela. At maraming salamat sa pagtawag mo sa amin. Maraming salamat po at nailabas ko na yung gusto kong mailabas. Naway, nakatulong kami. Ay nakatulong po kayo ng malaki para sa akin at nailabas ko. Yun lang po kasi ang gusto kong ma-share ko yung karanasan ko. Oo, sabihin natin, alam kong mali talaga yung ginawa ko dahil may sariling pamilya na sinisira, 2 pamilya. Pero mingiran ako sa side ng lalaki na pasensya na kung nagawa man namin. Sana hindi naman lahat masama yung ginawa ko. Kasi ako naman talaga, kailangan ko na talagang lumayo. Kasi yung asawa niya kasi, yung nalagay kasi, ayaw niya bumitaw. Kaya ang gusto ko talaga mangyari ngayong paglipat man namin, wala nang paalam para matapos. Okay. Maraming salamat muli, Rafaela, sa iyong pagtawag, and God bless you. Thank you po. Thank you. Thank you. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ng ating letter sender. O sa madaling salita, caller natin ngayong gabi na to. Ang ating caller ngayong gabi na to na nakagawa ng pagkakamali para sa kanyang asawa at sa kanyang pamilya. Pero hindi ibig sabihin, kabisyo, ay wala na tayong karapatan magbago. Lagi natin tatandaan na hangga't buhay tayo may pag-asa na magbago. Hindi sagot sa relasyon ang bumawi sa asawa mo kapag nagloloko ito. Hindi sagot sa relasyon ang paghihiganti. Sabi ko nga lagi, kabisyo niya, lagi niyong tatandaan, masusukat mo na mahal mo ang isang tao o mahal na mahal ka ng isang tao sa pinakapangit na sitwasyon ng buhay ninyo ay kakapitan at mamahalin ka pa rin niya at pipiliin ka pa rin niya. Muli mga kabisyo, maraming salamat. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Ito po ang ating programang Top Secrets. Metro's #1 Love Radio. Basic!